Magandang hapon po mga ka-jack of all trades. Ngayong hapon po, tayo po gagawa ng automatic sprinkler na nanggaling po sa lumang washing machine na ginamit ko po dun sa aking conversion nung unang video ko po ng how to convert automatic washing machine to manual. So kinuha ko po dun yung solenoid valve na para sa tubig at ito po ang gagamitin natin para sa ating automatic sprinkler. At ito po ang mga kailangan natin. Kailangan po natin ng screwdriver at kailangan din po natin ng female coupling, male coupling at hose, wire at solenoid valve. Kailangan din po natin ng timer. Ito po. At mabibili nyo po itong timer nito sa Lazada at nandito po yung link. At kung wala po kayo ng solenoid valve na katulad nito, kasi ito kinuha ko lang po dun sa previous video ko, pwede po kayong bumili sa Lazada at nandito po yung link sa ibaba. So simulan po natin ang ating paggawa ng ating automatic sprinkler. Wire, ito natin ang wire sa ating plug.
So testingin na po natin ang ating automatic sprinkler. Ito po yung kung paano po natin itatakid sa ating faucet. So ito po ang isang female connector. Itakid po natin sa ating faucet. At ito po, itong male connector, itakit naman po natin sa isang another hose. Papunta naman po ito sa sprinkler. Yan na po siya. Ganyan po ang connection. Yan. So, ginawan ko lang po siya ng temporaryong stand. Pero kapag gagawin nyo na po ito, kailangan po yung may taklob para hindi po siya na uulanan, may bubong. So yan na po yung kanyang connection. At itong wire na po ito, isasaksak po natin dito sa ating outlet, sa ating timer. Yan. So subukan po natin tong tubig, itong ating connection. Yan. Yan, naka-open na po siya. Yan. So ito pong valve na to ay automatic close. Normally close. Ito po ay normally close. So kapag ito po ay sinublihan ng kuryente, saka pa lang po siya mabubuhay at gagana po yung sprinkler na nakatakid dun sa dulo nito. Yun po yung sa dulo niyan. Ayun po, may sprinkler po doon. Yan, subukan na po natin. Nakasaksak na po siya. So yan, ito na po yung timer niya. Subukan po natin ikot. I-fast forward lang po natin ng oras. Yan. Mahina. Yan. Magana na po siya. So kapag yung natapos na po yung oras na nilagay nyo, mamamatay po siya. Yan. Tapos mabubuhay uli po siya kasi kung anong oras nyo po nilagay, sinet. Yan. Yan. Ito po yan. So ito po, pag inikot nyo po yan sa desired na oras na nilagay nyo, saka lang siya gagana. At pag natapos po yung oras na nilagay nyo, mamamatay po siya automatic. Yan. Yan, gana na po ulit siya. Yan. Ayun. Kaya na po ulit siya. Yan. Ganun lang po kasimple, mga ka-jack of all trades. Pwede nyo po subukan. At kung wala po kayo nito, pwede po kayong bumili sa Lazada. At sa ilalim po yung link kung saan nyo po mabibili ito. Kung nakatulong po ako, ay i-hit nyo po yung subscribe button at yung bell para sa susunod kong video ay kayo po ay man-notify. Maraming salamat po mga ka-jack of all trades.